Kumusta mga katropa? Welcome back to Macy Eats! So for today's mukbang, nagluto ako dito ng pork humba. Meron tayo ditong itlog. Mga katropa, huwag na natin itong patagalin. Kumain na tayo. Karang kawalan ko po, mga tamo po. Lagyan natin ng sauce. Meron pa akong sauce. First bite po mga katropa. Sarap ng sabaw. Tayo sa itlog. Meron akong dito, suka.
Tutong. Sarap na sabaw. So yun mga katropa, busog na po si Macy Eats. Thank you Lord. So that's it for today mga katropa. Kung nagustuhan ng video na to, don't forget to like, comment, share, and subscribe. And click the bell icon para lagi po ay ma-notify sa aking mga bagong mukbang. So see you. Bye! Pronting ah.